thumbnail nyo mismo doon. Punta kayo sa editor. Sa editor, pwede nyong palitan yung thumbnail ninyo at doon pwede kayong mag-create ng thumbnail. Pipili lang kayo ng certain video ninyo. Andun na rin lahat sa system ng YT kung alin ang gusto nyong video na lalagyan mo ng thumbnail. Yung in-upload mo at the moment na yun ang gusto mong lagyan ng thumbnail, magpili ka lang doon, and then lagyan mo ng title, lagyan mo ng catchy words na mapapansin ng tao. And then yung next, i-next nyo siya and then load. Pag nag-load na siya, automatic meron na kayong thumbnail. Punta naman tayo sa music. Sa music, gamit kayo ng audio library. Andun na rin sa editor. Pili kayo doon sa audio library ng mood, ng artist, o ng duration, kung ilang minuto. And then, pumili kayo doon ng gusto nyong background music ng inyong video. Doon sa music na yon, pwede nyong i-edit yun, maging creative kayo kasi andun na lahat yung tools na ibinigay ng YT sa atin para ayusin yung ating channel. Doon pwede nyong i-lessen yung time ng music at pwede nyong pahabain yung music, depende doon sa video ninyo. And then sa editor din, nandun din yung end screen. Yung end screen, yung mga video selection ninyo, automatic andun na rin yung best for viewers at saka ang inyong channel picture. So andun na rin, i-click lang ninyo yon, pipili lang kayo kung ano yung gusto ninyong video na ilagay doon sa end screen. Then merong isa pa yung suggested video, nakalagay doon kung ano ba yung tawag doon, yung ticker ninyo. Ilagay nyo doon kung ano yung gusto nyo na please watch this next video, yung ganon. And then pupunta na din sila doon sa next video na inilagay ninyo. So ganon lang guys ang pag-ayos ng ating channel. Huwag kayong mag-concentrate sa mga subscribers. Automatic na kasi magkakaroon kayo ng subscribers kapag nagustuhan nila yung content ninyo. Pansinin ninyo, mababa yung subscribers ko pero nakamoni na ako dahil ginawa ko lang at inayos ko yung channel ko. Malaking tulong sa akin ang TubeBuddy kasi automatic na pag member ka ng TubeBuddy, that is free naman. Kung gusto mo naman ng free, makakagawa ka na rin ng thumbnail doon at saka may free music na din yun. Then and then sa analytics nyo, makikita nyo din doon kung ano ang SEO ng video na in-upload ninyo. SEO means Search Engine Optimization. Ang ibig sabihin nun, kapag tama yung title ninyo, description ninyo, tama yung paggamit nyo ng dashboard ng YouTube, si YouTube na rin ang magpo-promote niyan sa search engine. Siya na mismo, kaya mapapansin nyo, tumataas yung watch hour ninyo at saka yung analytics ninyo, yung revenue, kung monetize na kayo. Si YT na ang nagpo-promote niyan. So, kumbaga sitting pretty na lang kayo, basta nag-upload kayo, inayos ninyo ng tama. Yung SEO na ang bahalang mag-promote ng inyong YT, ng inyong video. So, merong analytics yan at the right moment ginawa mo ng tama yung description, yung tags, automatic meron kayong analytics doon sa dashboard ninyo, makikita nyo agad-agad na tumataas ang inyong count. Yun ang importante. So sasabihin ng team, yung thumbnail mo is short, yung thumbnail mo is long, na-shared ba sa Facebook, sa Twitter, na-shared ba sa Instagram. So, kapag X yun, ibig sabihin, hindi mo siya ginawa ng tama. Kapag nag-check yon, okay yon sa system ni Lolo. So, alam na niya kung saan niya dadalhin ang inyong video. So, guys, ganun lang yung aking